siyang pabilog. Yan. Pero hindi siya yung bilog na kagaya nung binibilog ng shota niyo yung ulo niyo. Joke lang. What's up, PWEDE buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yan 27. We create cool dances and fun vlogs. So today, it's our 38th tutorial. Ito po yung Marikit dance cover by our loading si Mannex Manhattan. Ayun, guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok ko. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung at 27 Yankers. Ayan sa TikTok, sa TikTok. Yes, konyo slang. Ayun. Sana panoorin nyo din po yung ibang dance challenge namin, tutorial, choreography, at marami pa pong iba, pati kalokohan. Meron kami yan. Ayun, wala nang patumpik-tumpik pa mga katropa. Let's go! Don't worry guys, ito ay mirrored para sa inyo, okay? Step by step, slow down at my normal speed. Tara, let's na, arat na. First step tayo mga katropa, ganito lang siya. Boom, tapos yung sa finger, sa finger, putek, finger talaga. And left, right, left. Tapos gano'n, okay? Tapos sa paa naman, right, left, right. Parang ganito siya. Left, right, left, boom. Tapos, di ba sabi niya ganito? Tapos, ito. Hagod ng konti. Hagod, tingin sa baba, ikot ang ulo. Yun. Okay? Tapos next, X. Tapos, yan. Tapos, ito. Boom, boom, boom. Tapos, yan. Okay. Hindi ko ako sabihin lyrics at pasensya na sa tiktilakok natin. Chicken. Boom, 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 boom. Tapos, pagka gano'n, gano'n. Okay. Parang ganito siya. Yan. Parang 1, 2, 3, tapos ito, bababang gano'n, ito, tapos taas, tapos yung paa, taas, tapos boom. Yun mga katropa, pahabol nga pala, yung sa may wow, diba? Ganito siya, parang pabilog siya, tapos diba, meron siyang mabagal tsaka pabilis, parang ganito, diba? Boom, tada, diba? 1, boom. Gano'n, parang siyang pabilog. Yan. Pero hindi siya yung bilog na kagaya nung binibilog ng shota niyo yung ulo niyo. Joke lang. Patropa, ulit tayo. Okay. 1, tapos. Boom. Boom. Isa pa. 1. Parang ganito. Di ba pag ganyan siya? Boom. Tapos taas. Baba. Yun. Pag mabilis siya, ganito. Boom. Next natin doon, jump. Okay, tapos go. Okay. Good. Dito natin yung mula umpisa hanggang doon sa go. Okay, gate. Kuntol. Left, right. Left, right. Good. Tingin sa lupa. Ikot. Go. X. Boom. Boom. Asal. Boom. Guys, hindi siya steady na nakaganon lang ha. Dapat, mas okay kung magaganon. Yung ano lang, ganyan. Okay? Dasal. Boom. Boom. Tapos, pagod ng konti. Huwag masyadong talo na ganito ha. Huwag mo yung gano'n. Joke lang, ganito lang. Pagod ng konti. Tapos, go. Diba? Tapos, next tayo, mga nagpapapips natin. Next.
exhale, tapos ganito na siya. Ulit lang, tapos parang ulit lang siya, pero yung this time, yung kamay nakaganon. Ganyan. Parang swabe lang na ganyan. One. X ulit. Tapos, asal. Tapos, boom. Ayun. Tapos, jump ulit. Okay. Next. Open. Tapos, X. Baba. 1, 2. Tapos, ganon. Yun. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pray. Boom. Tapos, forward tayo, papunta sa harap. Yun lang. Basta kaya na bahala dyan. Tapos, atras tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, kung gusto nyo lang pong gayahin yung ginawa ko sa huli, pwede naman wala nang gawin sa huli. Pero gusto pong gayahin, ganito lang siya. Kick. Tapos, circle. Yun na. Kick. Circle. Tapos, yun. Okay ba? Okay, isa pa tayo. Yun. Tara, isa pa. Doon muna tayo sa mabagal. Okay? Pray, boom. Tapos, jump. Roll. Tapos, jump ulit. Tapos, boom, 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 boom. Tapos, step, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pray, punta sa harap, punta sa likod, yun na siya, mga katwapa. Okay, ngayon, napakita ko sa inyo yung tuloy-tuloy niya, normal speed. Okay, last na tayo. One, two. Salamat po sa panonood mga katropa. Ayun, natapos na natin yung munting tutorial natin Ayun, pasensya na, hindi lang siya perfect pero I did my best. But I guess my best wasn't good enough Just once. Yeah. Abnoy. So yun lang mga katropa. Until next time po huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe, like, comment. Pwede na itong i-share pag natripan nyo lang. Ayan. Maraming salamat po ulit. Keep safe po lagi. Yun. Peace and love. We love you all. Maraming salamat po ulit. At saka mga katropa nga pala, pag meron kayo dance cover nito, pwede nyo isend sa amin yung link para masuportahan din namin kayo pabalik. Papanoorin din natin yun para sa inyo. Ayos po. Okay, bye na talaga. Salamat.